Asa man akong bana nga. Ikaw ka man di kong agdari ah. Mahal. Ano ka nilawag na mahal? May pagmulayas ka diri ah. Kay wakay pulusan ng balaya. Sobrang na ka mahal ba? Ipakita na ko ni mo. Kakayan ako. Dahil sa pagmamahal, kayang gawin ni Bonsai ang lahat para kay Melanie. Kahit hindi siya pinapalagahan nito. Mahal? Nagluto na kanya, sudan? Kung sa sudanon, wala magani kay gitunol sa kabisag peso niya. Pangitaan ka ni magsudaan. Kuyawa ko ni mo. Mahal? Ay, maging na mahal. May blessing maabot sa tuwa yung lalata mahal. Ako dere, nanangkamot ko para makakaon lang tang duwa dere. Naningkamot, dapat ipakita ni mo sa kuwa. Dili kay igura ka sa istorya. Ayaw ka bala ka mahal. Mangita ko trabaho. Dapat lang mangita kag trabaho. Kay kung dili ka mangita og trabaho, ako'y mulayas daring balaya. Mahal, ayaw kong laya si mahal. May pagmanarbaho kay pastor para napog kay pulos aning balaya. Kay naglagot pa jud kunin mo ba? Pre, nag-away na po magtiayo, no? Luyang bonsai, pre, ay. Primeron pasakitan siyang asawa. Sus, ako pa ng bonsai, biyaan ko na ba? Mag-antos man siya ng bayhanang nga, permintira man siya pasakitan. Ah, pasigdiin na sila, pre, tra. Kahit na minamaliit at sinasaktan siya ng kanyang asawa, ay tinitiis niya ito dahil sa pagmamahal. Oy, Bonsai! Oy, pastor. Gusto man ako ipatrabaho sa imo ha? Nabuhat na timutanan na akong sugok. Oh, pastor. Nabulan na ako tanan, pastor. Oh, saking na lang ni pastor, saking. Nabulan naman ako tanan good. Ano na saking. Ay, maayo. Pero, ato ba? Musta naman mo sa mga asawa? Mga lagi ni pastor. Problema na karon sa mga asawa. Kaya wagi pang kaon, wagi bugas ba? Ha, huwag may bugas? Di ba, nagkas-advance naman ka? Oo, pastor. Ipasiiro ni mo. Pero ako magpublima yun sa utang good. Maayo, pero asa may plano naman sa mong kinabuhi? Mga ni pastor, bahala kayo na ako nga mo abroad, pastor. Kaya pahit na mo ng Pilipinas good. Oy, noon po dito, dako-dako, dyan mong ma-income dito. Pero kaya din mo sa mga asawa na layo-layo man to. Kaya lang dyan ako ni pastor para man-promise akong asawa. Para dili ko niya ang kaibiyaan. Isurtihan sa mga asawa, no? Pero, sige lang. Iyam po rata ka dito pag abot na mo sa abroad. Sige, pastor. Salamat sa iyong pag-support, pastor. Sige, pag-ayayo ha. Pero bago ka mahuli sa inyo ha, hapit sa sabalay, kaya mag-snack ka. Sige, pastor. Araw-araw naman siyang nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Pero para sa kanyang asawa, kulang na kulang ito. Si bonsai man, oh? Lah, luyang bonsai, uy! Luuyan, Bonsai yun. Naming amot, mapamakwat ka lang. Langan, malita, bugay ang asawa, good. Kinsa may dili man ang kamot, ala. Asa man akong bana nga. Ikaw ka man di kong agdari ah. Mahal. Ano ka nilawag na mahal? Ay, kapoy kay mahal ba? Ikaw trabaho. Ikaw ba, lakaw-lakaw ka. Wala pa ba yata nilong agdari ah. Nanubra na ka ha? Ako mahal. Nanangkamot tong panarbaho para makakaunta. Tapos ikaw? Sige ra kakiyaw-yaw. Ay ra kay kadira ha? Makatrabaho. Dapat lang, mangita kay trabaho kay ikaw man ang padre di pamilya diri ah. Lain pugog ako. May pagmulayas ka diri ah. Kay wakay pulusan ng balaya. Sobrang na ka mahal ba? May pagmulayas na lang ko. Sobra na ka ha? Mo abroad ko. Ipakita na ko ni mo. Kakayan ako. Asa mo sa Sairo dari ado ay. Uy! Zero. Ay! Boss! Sakay ko! Boss, sakay ka, boss? Oh, daw boss sa airport. Ay, airport ka, boss? Tara! At tuluyan nang umalis si Bonsai nang may hinanakit sa kanyang asawa na wala nang ginawa kundi saktan siya. Mahal? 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 Nakaulin ako. Bonsai, nakauli na dahil ka. Isa man na charm. Mahal? Bonsai, mao na akong bagong bana. Tari kay gipulis ako ha? Ni abroad ko para sa tuwa. Gibuhat ako ang tanan para sa imuha. Nagalisod yung trabaho sa abroad. Tapos maura na ibalos mo sa kuha. Ang pagmamahal ay hindi laging matamis at masaya. Ito rin ay tungkol sa sakripisyo, paggalang at